Ito na guys yung itsura ng aking ginawang halter gown na Chinese collar. So kung mapapansin nyo, naglagay ako ng beadwork sa kanyang waistline para magkaroon ng accent. Pero simple lang yung design. Lalagyan ko muna guys ng tacks yung upper back. Next naman guys ay yung joining ng center front hanggang doon lang sa may opening. So pareho lang guys dito ang pag-assemble ng lining at saka ng body. And then kakabit naman natin ngayon yung side and center front. Kailangan guys, medyo maingat yung paglagay dito para hindi siya kumulubot o maging balance. So, katulad nyan. Ganon din yung kabila. Kung paano ko ito ginawa guys, ganon din yung pag-assemble ng lining. Ngayon naman guys, pagsasaklubin natin yung dito sa may neck opening ng body at saka lining. Then top stitch ng 1/16 na ang paling ay sa lining. So, eto na guys yung itsura ng harapan. I-join ko muna guys yung center back. So, ganito lang. Magko-close muna ako ng mga 5 inches mula sa neckline at ganon din yung aking gagawin sa lining. Next is joint shoulder. Ngayon guys, i-assemble ko muna tong collar. So ipapakita ko sa inyo kung paano naman yung aking procedure sa pagbuo. Ngayon naman, ang aking gagawin ay attach collar. So, ikakabit ko muna to guys sa pinaka-body
So, ganito. And then, pag natapos ko na ito ng ikot, pag nailagay ko na siya sa body, isasaklob ko naman ngayon yung pinaka-lining para malinis yung loob at labas ng aking gagawin. So, bago ako mag-close ng kanyang armhole, lalagyan ko muna siya ng bone sa may bust na line. And then, dahil nga wala akong ginawang pagsusulutan ng stick bone, ang ginamit ko naman dito guys ay Regilena 1/4 inches. Ngayon naman guys, isasaklob ko na yung sa may armhole at ganito din yung aking procedure. So, kanyan, ipapasok ko muna yung kalahati and then iipitin. At para masiguro na pantay yung dugtungan doon sa balikat, kailangan maglagay tayo ng pin bago natin pasadahan yung pinaka armhole. So, ganito lang din guys. Yan. So, kung paano ko to ginawa, ganun din yung gagawin ko sa kabila. So, itatak natin to para hindi magiging higit yung kanyang kilikili. And then, papasadahan natin yan ng 1/16. So, ayan yung magiging itsura. So, 1/16 ko muna to guys.
So, ito na guys yung finish dun sa armhole. Ngayon guys, ay isa-side close na natin yung ating upper body. So, mula dito sa body, diretso lang yan, papunta doon sa lining. Yan. So, sakloban ang tawag dito guys. Saklob lining. At wala kang makikitang allowance pagka binaliktad mo. Ganon din yung kabilang side. So, ganyan din ang paraan. So guys, mag-join na tayo ng upper and lower part ng gown. So kung mapapansin nyo yung aking back, ito lang yung aking opening para sa zipper dahil nga Chinese collar yung kanyang taas. Ngayon kukunin ko yung pantayan dito. Yan, kukunin mo lang yung pantayan niya. Mamarkingan natin. So mamarkingan natin yung kabilaan. Ang ganda yan. And then guys, itatapat naman natin siya sa back na part ng ating lower skirt. So, ito yung ating top. Ganyan ko naman din yung ano dito. Yung pantayan din ito para maganda ang lapat mamaya pag nagkabit tayo ng zipper. So, ito kukunin, mamarkingan ko rin yan. So guys, attach zipper na tayo ngayon. At ang aking ginamit nga ay yung magic zipper. So kailangan kong gumamit ng zipper foot. So kung mapapansin nyo yung zipper foot, kalahati lang yung kanyang pinaka freezer foot. Mag-a-attach naman ako ngayon guys ng upper and lower part ng lining.
ngayon guys, yung pinakalas natin gagawin ay ang paglagay ng bra pads. At kung mapapansin nyo, doble yung aking ginamit. Yun ay para medyo kumapal yung ating pads. Kasi ang nipis pagka isa lang. So, sa lining ko siya ikinabit at hindi sa body. Kasi yung body ay may stick bone. So, dito ko kinakabit palagi pag akong naglalagay ng bra pads. So, ayan guys yung kabuuan ng aking ginawang halter gown. So, ang kanyang top ay halter with Chinese collar. And then, yung kanyang lower part naman ay circular skirt yung aking ginawa. So, simple-simple lang siya guys. So, ayan. At kung titingnan, ayan lang siya. So, dito, naglagay ako ng bone. So, ang ginamit ko ay Rigilin kasi wala siyang pasada dito para sulutan. So, ang Rigilin kasi guys ay pwedeng itahe. And then, pinakita ko rin sa inyo yung paglagay ng bra pads. So, ayan. At yan naman yung kanyang Chinese collar. So, ganyan lang siya guys, kasimple. Ito na lang muna guys ang aking papakita sa inyo at sana nakadagdag na naman ito ng kunting kaalaman sa inyong mga kaisipan. Abangan nyo pa yung aking mga susunod na videos about sewing para makatulong din doon sa mga gustong matutong manahe. God bless you all until again next time. Bye-bye!